Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, gagawin ko kayo ng tutorial kung paano magkaroon ng DIY money pulling cake gamit ang ating red ribbon. Baka naman. Ang kailangan natin syempre ay pera. Ang kailangan pa natin ay cream o dahil ang ating flavor ay cookies and cream. Syempre yung mga plastic ng yelo at ang ating milk tea straw. Saka bumili din tayo ng bamboo skewers at syempre ang ating main, ang ating cake. So gawin ko muna, i-prepare ko lang yung mga perang ilalagay natin. Tapos balikan ko kayo pag ipapatong na. Bye! After kong lagyan ng mga plastic ng yelo, pwede na natin siyang iayusin ng pagkasunod-sunod. Gawin natin. After natin ilagay yung mga pera sa ganito, meron tayong pa-cute lang na it's a prank. Yan. Tapos mahaba. Ang next na gagawin natin, i-roll na natin siya sa ating ito. Gawin natin. Sorry for being a mess. I gave my best, but was too late. Yeah. We talk about this, can't forget. I'm seeing you in everywhere. Every time we have a day, but unrealistic. I know how you like it, baby boy, and I miss that. Can't be like we used. After nating ilagay, kailangan na nating i-prepare para sa cake at ipapatong na natin siya. Tara, samahan niyo ako. So, ang gagawin natin, tanggalin muna natin itong mga design na to, tapos balik na lang natin mamaya kasi masisira siya. So, sige, start na tayo. This
ito na nga ang ating DIY money pulling cake using red ribbon cake. Kung nagustuhan mo ang aking video, please like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Huwag din kalimutang pindutin ang aking notification bell button para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Paalam!